Higit sa 19,000 tinamaan ng COVID-19 ang nakarecover pa sa sakit. Dahil dito, lagpas na ngayon sa 252,000 ang kabuuang bilang ng gumaling. Halos 3,000 naman ang nahawaan ng virus, kaya't higit sa 304,000 na ang kabuuang bilang ng mga kaso. Samantala, sinabi ng Health Department, 60 iba pa ang nasawi, kaya tumabot na sa 5,344 ang kabuuang death toll sa pandemya. Mag-uusap mamayang gabi ang Interagency Task Force at Metro Manila Mayor hinggil sa magiging quarantine status ng rehiyon pagkatapos ng buwang ito. Sinabi ni Interior Secretary at IATF Vice Chair Eduardo Año na batay sa una niyang nakuhang feedback, mas gusto ng mga alkalde ang pagpapanatili ng general community quarantine. Sa panig naman ni Taguig City Mayor Lino Cayetano, hindi pa siya nakakapagdesisyon sa isyung ito. Sinabi ni Anyo na inaasahang magbibigay muli ng pahayag si Pangulong Duterte bukas ng gabi kaugnay sa quarantine status sa iba't ibang bahagi ng bansa, matapos naman ang pulong sa IATF. Walang pagbabago sa pamasahe sa pagbiyahe muli ng provincial buses simula September 30. Tiniyak yan ng transport officials matapos aprubahan ang 12 ruta mula Pampanga at Calabarzon patungong Metro Manila. Umaasa naman ang bus operators at commuters na madadagdagan pa ang mga rutang bubuksan. May ulat si Paulo Barcelon live mula sa Calamba, Laguna. Paulo, ano daw ang mga patakarang susundin para madagdagan pa ang mga ruta? Well, medyo isa-isahin natin yan maya-maya labang. Pero ang sinasabi ni LTFRB Chairperson Martin Delgra ay kanilang masusing titingnan yung magiging sitwasyon on the ground. Ito raw kasi yung magiging basihan kung madadagdagan pa yung nababanggit mo kanina na 12 inisyal na ruta na inanunsyong bubuksan simula Miyerkules. Ayon kay Delgra, napili daw nila kasi yung mga ruta batay sa pagpayag ng LGU na muling mabuksan yung borders na kanilang masasakupan. Importante rin tandaan na itong mga rutang bubuksan ay papasok at lalabas ng Metro Manila kung kaya't kinakailangang siguraduhin masusunod yung health protocols gaya na lamang ng physical distancing sa mga bus, cashless payment at online booking. Hindi na rin ito medyo katulad nung dati na pwedeng kang bumiyahe o pwedeng bumiyahe ang kahit na sino. Tanging yung authorized persons lamang din daw yung pwedeng bumili ng ticket sa bus 2 araw bago bumiyahe. Sa pagpapanumbalik ng biyahe ng mga provincial bus, kinuha natin yung reaksyon ni araw ng ilang mga taga-Laguna na pasahero, driver at mga residente. Honestly, hassle siya because I have to, after mag-HM to PTEX, kailangan muli mag-bus from Baclaran to your destination. So, Pagkaya ng point to point, mahal. Doble. Magkano po ngayon sir na sa inyo? 180. 180? O, One way? one way. Noong una po, talagang medyo okay rin po ang kita namin noon. Pero sa ngayon, okay na rin po ngayon. Ano At least na biyahe. Ayon sa LTFRB, point-to-point system ang mangyayari sa bagong sistema. Ibig sabihin, kung ikaw ay manggagaling halimbawa dito sa Calamba, bababa ka sa Parañaque Integrated Terminal o PITX malapit sa Coastal Road. Walang stopover. Kung halimbawa dito sa Calamba, papunta ka ng Maynila, walang stopover sa Alabang na kadalasang pick-up point ng mga bus at pasaherong pa-Maynila o Quezon City. Nandun na daw kasi sa PITX at sa mga integrated terminal na tinatawag nila, yung iba't ibang pwedeng sakyan papasok ng Metro Manila. Kung manggagaling ka naman ng Pampanga, yung bababaan mo, Menshu, ay sa Araneta Center Bus Terminal sa Quezon City at doon ka din hahanap ng masasakyan kung papunta ka naman ng anywhere here in Metro Manila. Paalala naman sa mga pasahero, bago bumiyahe ay siguraduhin mayroon po kayong dala na mga kaukulang dokumento katulad ng Travel Authority at valid ID. Balik sa iyo, Menshu.